So, gusto mo na mag-abroad? Para sa iyong pamilya, para sa iyong kinabukasan, gagawin mo na yung next step. Nako, tamang-tama. Nandito ka sa video ko at ito ang pag-uusapan natin ngayon. Ako nga pala si Christian, isang nurse dito sa Germany. Nakin ako sa Saudi, nag-try sa Singapore, and maybe I have enough experience para matulungan kita kung ano man yung pinagdadaanan mo. Here's some tips para makapag-prepare ka kung gusto mong mag-abroad at buo na ang loob mong lumabas ng bansa kasi mahirap. I will not be sugarcoating things. Mahirap talaga. First, research on the country you will be working in. Mabuti yun. Bago ka pa man pumirma ng kontrata or bago mag-apply, try mo lang muna na familiarize yourself with the culture. Mababasa yan, marami na sa YouTube na kahit anong video na anything na tungkol dun sa bansa na yun. Whether it be Saudi Arabia, kung gusto mong pumunta ng Saudi, Germany, Canada, Australia, kahit nasaan ka man sa mundo, magagamit mo tong tip na to, sure ako dyan. Read beforehand kasi maraming cultural differences sila. Firstly is the language, sunod is yung mga rituals, traditions, and beliefs. Kaya maninibago ka. Yung mga laws ng bansa, kailangan mo ring mag-focus doon kasi minsan may mga ginagawa tayo bilang Pilipino. Mga maliliit na desisyon katulad halimbawa nung pagiging at ease natin sa mga bagay-bagay. Important is to understand your expectations at saka kung bakit ka napunta dyan in the first place. Kung para sa pamilya, panghawakan mo yon, huwag kang maliligaw. At yun, mas maganda nga na pag-aralan mo na agad ng mabuti kung ano yung pinapasok mo. Pangalawang tip, get your documents in order. That includes your passport, your visa, and other necessary documents. Kasama na yung mga contracts mo sa dati mong pinagtrabahuhan. Yung mga referral letters, kailangan mo din yan. Pati yung mismong employment contract kung meron ka pang kopya. Kailangan din sa kanya, yung mga certificates mo is valid and up to date bago ka mag-depart or before your departure. Kung halimbawa nakapag-desisyon ka na, nakausap mo na rin yung mga relevant na tao para kausapin, which is yung agencies nyo kung saan man kayo lumapit. And please, don't fall for the trap nung mga fake na agencies na magsasabi sa inyo na napakaganda ng ganito. Yung mga legit na agencies which is accredited by POEA is hindi po manghihingi ng any pera beforehand. Madalas po nanghihingi lang po sila for processing, pero make sure po na mayroong mga resibo na i-issue sila. Kung wala pong resibo, mag-request. So, organize your finances. Yung pangatlo nating tip. Make sure you have enough money na na-save para mag-cover nung unang buwan mo. Mahalaga yan. Pupunta ka dun sa isang bansa, tapos hindi mo pa alam kung ano yung pupuntahan mo. School Lord, mahirap gumastos ng sobrang laki kasi hindi ka nakapag-prepare. At mahirap din yung tatawagan mo pa yung mga tao sa Pinas, sasabihin mo magpadala ng konting pera kasi hindi mo na paghandaan kung magkano yung kailangan mo. So, you should also consider opening a bank account dun sa mismong destination country na pupuntahan mo. Personally, yung ginagamit ko pong bank account is nandito po sa link sa baba. Pero pwede rin po kayo magtanong-tanong sa inyong mga kakilala, lalo na doon sa malapit sa inyo or sa mga katrabaho nyo po. Pero yun nga ang doon, minsan kasi pagka nagpunta ka na sa abroad, tulad sa Saudi or sa Germany, pinoprovide na nila yung mismong bank. Tutulungan ka nila kung paano mag-open ng bank account, which is very good. So, yun, first hand, itanong mo muna sa employer mo kung nagpo-provide sila ng assistance for banking. Napakahalaga niyan. Pagkatapos ng banking is maghanap ka ng way para makapag-send ka ng pera or makapag-transfer ka ng pera. Mamili ka ng provider na pwede mong gamitin not only para sa remittance, kundi para din sa mga mahahalagang gamit tulad ng pagbabayad ng SSS, ng insurances,
Yung dalawang nandun sa baba, which is yung transfer vice or ngayon vice at saka rewire, nasa baba po yung link. Pwedeng gamitin sila sa mga additional na bagay. Pero yun nga rin po, sa mga susunod na content, i-discuss ko po sila in depth. Syempre, hindi po natin ipapadala lahat, and that will be the content of our upcoming videos. So, abangan nyo po. Fourth natin is yung find your housing. Sa Saudi, ipinrovide na nung mismong employer yung bahay na tinitirahan namin. So before dumating sa iyo yung sweldo, nakaltas na yung mismong pang-housing. Dito naman sa Germany, iba-iba din. May mga iba na nakausap ko na yung mismong bahay nila is binigay na sa kanila ng employer, tapos ikinakaltas na lang din yung mismong presyo ng bahay. Yung iba naman, binibigay ng buo yung mismong pera nila, tapos tsaka nila ibinabaya doon sa mismong nag-provide ng housing sa kanila. So, on that side, kailangan i-discuss nyo rin yan sa employer nyo, tapos alamin nyo sa contract kung ano yung makukuha nyo talaga. Mahalaga po yun. Sunod natin kailangang i-consider is mag-enroll ng health insurance. Sa ibang bansa, mahalaga yan kasi mag-isa ka lang. Pag nagkasakit ka, kailangan mo talaga yan. Health can be very, very expensive lalo na pagka nagkasakit ka. Sa sarili kong experience, nagamit ko sa Saudi yung local insurance siya, yung hospital mismo yung nag-provide. Almost fully covered yung mga treatments. Kasama yung gamot, yung sasalamin, halos lahat eh. Partially covered tayo sa Pilipinas, which is yung PhilHealth natin. Pero makakatulong doon yun in a way kasi alam naman natin hindi naman masyadong masinsinan ng collection ng tax sa atin. Sa Germany, marami kang pagpipiliang insurances, ganun din, provided din lahat, almost free. Pag-aralan mo din yung mga local health insurance plan at saka yung mga global insurance policies. Kasi minsan, may mga covered yung insurances na dun lang pala sa bansa na yon at hindi mo siya magagamit kung halimbawa mag-vacation ka uli sa Pinas or what. So, sixth thing to consider is learn the local language. Sa Saudi kasi, mayroon kami experience doon na nung nandun kami ibinato, literal na ibinato, di ba? Nung nandun kami, pinag-akala namin yung language by word of mouth at saka parang informal lang, basta makausap lang namin yung pasyente, masabi lang namin kung ano yung nagawa nila sa araw na yon, kung ano yung mga gamot nila, okay na yon. Sa Germany, you have to learn the language first hand and kailangan maging BSY ka. So kung BSY, yun nga, medyo mas fluent ka na at saka hindi ka na nangangapa. Good for you kung nakapag-adjust ka na din sa dialect ng mismong lugar na pinuntahan mo. So, ang masasabi ko lang is beforehand, pag-aralan mo na yung mga basic words and sentences para hindi ka maligaw at saka at least hindi ka nila mabenta. Joke. So, yun lang just to make your transitions easier, kailangan mo lang learn the language. Seventh thing to consider pagka nasa abroad ka na is get to know your new community. Meron ka namang mga kasamang Pilipino. Try to join your local expat group at saka mga meetups just to make connections with people. Huwag kang matakot na makikipag-usap or mag-adjust kung ano yung kailangan. Kasi sa unang mga buwan mo, syempre, hindi mo pa alam yung feels nung mismong lugar. So, you need a community. Una na rin para sa iyong mental health kasi kailangan mo rin ng kausap to make your transitions easier. Halimbawa, may mga guide ka yung pinakamalapit na department store, kung saan yung pinakamalapit na mga bagay-bagay na kailangan mo. Tapos, siyempre, kailangan mo din ng internet connection. So, pumunta ka din sa mga local stores to buy your SIM card. Magtanong ka din kung ano yung pinakamura at saka yung kaya mong i-afford for the first months of your stay. Okay? Eighth thing to consider is to stay in touch with your loved ones back home. Please. Pagka halimbawang dumating ka sa airport, as fast as possible, try to give them a short note na nakakating ka ng safe doon. Kasi nag-iisip din sila. Remember na mahirap din yung situation na aalis ka ng bansa para iwanan mo yung pamilya mo for a better future. Maganda na yung technology natin. Pwede agad tayong makipag-communicate sa ating pamilya. Mahirap din yung tayong aalis. Pero mahirap din sa kanila na makita kanilang umaalis. Pagdating mo sa airport ng iyong host country, please lang, libre naman yung wifi dun sa airport, sagapin nyo, send nyo sila ng konting message na I'm okay.
malaking bagay ang maitutulong nun para hindi sila makaka-feel ng anxiety na wala na kayo. And in the end, sabi ko nga, yun lang naman ang kailangan natin, na be sure to keep in touch with them and constant communication para at least hindi man sila mag-alala masyado. Okay? Ninth thing to consider is take care of yourself. Nakaka-stress mabuhay sa abroad. Do some regular exercises. Make your hobbies. Kung mayroong malapit na training area or maybe a park, you can do your physical or mental health exercises doon. Eat healthy. Hindi porket dumating ka sa bansa na yan is kain ka lang ng kain. Gastos dito, gastos doon. Please. Exercise. Eat well. Try to relax. Kung halimbawa stressful yung trabaho, make time for yourself. Maligo ka ng warm water. Tulog ka ng maayos. Lumabas ka. Magpunta ka ng park. Yun lang naman ang ano doon. Mahalaga. Kailangan mo lang i-distress yung sarili mo once na hindi mo na kinakaya yung nakakamdaman. Number 10, have an open mind. Kahit na magbasa ka sa isang lugar, there will be differences. Working abroad can be exciting at saka rewarding experience, but it can also be challenging. Lalo na kung halimbawa na nafe-fed up ka na sa trabaho. Try to be open for new experiences. And remember to be patient at saka maging flexible ka lang kung ano yung nakakanasan mo doon. So, yun lang yung yung some of my tips para makapag-adjust ka ng mabuti sa iyong bagong environment. Hopefully, nakatulong tong mga konting tips na to. Kung meron akong nalampasan, you can always put it under the comment section and usap tayo tungkol doon. And hopefully, I will try to add that one to other videos in the future, okay? So, keep safe. Lalo na ngayong mga panahon na to, keep safe. And see you in the next video. Goodbye! Scene Cast Chan Talks. Please like and subscribe.